Magandang araw sa inyo ulit, yung student. Andito ang isa sa mga ideolohiya na didiscuss natin ngayon tungkol sa nationalism. Disregard nyo yung lesson 1 proper na yan kasi according yan sa week eh. So, para hindi kayo malito, huwag yung titignan kung 1 o 2 ba yan, ha? So, ano ba ang nationalism? No? Pag naririnig natin yung salitang nationalism, madalas may sense of pride eh. Diba? At ginagamit talaga to no, para ipakita na mahal mo yung bansa. Pero ano ba yung ibig sabihin nito? Alam. Although the term nationalism has a variety of meanings, it centrally encompasses 2 phenomena. So may dalawang phenomena daw o dalawang hati ng kahulugan ang nationalism. Number 1, the attitude that the members of a nation have when they care about their identity as a member of that nation. And number 2, the actions that the members of a nation take in seeking to achieve or sustain some form of political sovereignty. Usually, itong number 2, naranasan natin to nung gusto nating lumaya laban sa mga Kastila, sa mga Amerikano at Hapon. No? Kasi pag sinabi mong sovereignty, ano yun eh, kapangyarihang politikal, di ba? Political sovereignty o kapangyarihang politikal. So you cannot enjoy political sovereignty if you are under control of a mother country. In our case, we were colonized by 3 nations in our history. Although there is a brief territorial colonization by Britain from 1762 to 1764. Yung talagang madalas lang na alam ng madaming Pilipino yung pananakop ng Kastila for 333 years, pananakop ng mga Amerikano for almost 50 years. Although meron pa rin niyang hanggang ngayon may influence pa rin sila at yung pananakop ng mga Hapon. Kulang 5 years. So yun yung naranasan natin. So achieve. Yan yung number 2. So number 1 naman, the attitude that the members of a nation have when they care about their identity as a member of that nation. So, palagay ko nangyari yan sa Malaysia dati noong 1960s, no? Yung Federation of Malayan States. Although may mga iba't iba silang hari, no? May iba't iba silang hari, kada state, kino-consider nila yung mga sarili nila bilang Malaysia. Nakuha niyo ba? Kaya nga sa Malaysia may kakaibang paraan doon eh. Ang hari, binoboto o hinahalal at napapalitan. So, nationalism raises questions about the concept of a nation or national identity, about what it is to belong to a nation, and how much one ought to care about one's nation. Paano mo nga masasabi na ikaw ay kabilang sa isang nasyon? At paano mo nga pangangalagaan o paano ko magkikare sa nation? Yan yung mga tanong tungkol dyan. Nations and national identity may be defined in terms of common origin, ethnicity, or cultural ties. And while an individual's membership in the nation is often regarded as involuntary, it is sometimes regarded as voluntary. Ibig sabihin ng involuntary, wala kang choice. Halimbawa, ako, Pilipino ako. I don't have any choice. Gusto ko maging Koreano. Pero, base sa kahulugan ng pagiging citizen o nasyonalidad, ayun, meron kang common origin.
Hindi naman ako mukhang Koreano. Hindi rin naman ako nagsasalita ng Korean. So, I cannot identify myself with Koreans. Pero I speak Filipino, Tagalog in particular. I share the color of the skin of many Filipinos in our country. So, palagay ko ay syempre dito rin ako pinanganak, Pilipino ang nanay at tatay ko. So I think that's the reason na kailangan sabihin kong ako ay Filipino. Yun yung aking national identity. The degree of care for one's nations that nationalists require is often, but not always, taken to be very high. According to such views, the claims of one's nation take precedence over rival contenders for authority and loyalty. Nationalism raises questions about whether sovereignty requires the acquisition of full statehood with complete authority over domestic and international affairs, or whether something less than statehood suffices. Although sovereignty is often taken to mean full statehood, possible exceptions have been recognized. Ano ba ibig sabihin? Halimbawa, yung mga taga Taiwan. Taiwan is not considered as a nation. Pero may sovereignty sila sa kanilang bansa, may kapangyarihan sila. Pero ang kulang na lang talaga para matawag sila na full-fledged na bansa ay yung tawag dito, recognition ng mga bansa. Pero yung kanilang origin, syempre mga Chinese pa rin sila, pero yung political belief nila iba kaysa sa mainland China. So minsan kasama rin yung yung political belief para magkaroon ka ng national identity. Kahit yung North Korea at South Korea, may magkaiba silang political belief. And bagamat they speak the same language, hindi nila masabi yung mga sarili nila bilang mga Korean, madalas South Korean, North Korean. Hindi natin laging sinasabi na Korean lang. Kasi according to their political belief, magkaiba Ang mga Kurds din yung mga Kurds sa bandang Iraq, Syria, wala silang bansa. Wala silang bansa. Pero kino-consider nila yung sarili nila bilang isang stateless nation. Isang nasyon na walang bansa. Kasi yung ibang bahagi ng Kurdistan ay nasa bahagi ng Iraq. Iba nasa bahagi ng Syria, yung iba ata nasa Turkey. Sila nga raw yung pinakamalaking grupo ng isang nasyon na walang sariling bansa. Pero may pagmamahal sila sa kanilang ethnicity as Kurds. Posible, no? Pero mahirap talaga. Kasi walang kumikilala sa iyo. Bagamat alam nila na ikaw ay may ganitong lahi, pero hindi ka nila kinikilala politically speaking. Okay. So, meron tayong 4 na forms ng nationalism. Number 1, liberal nationalism. Number 2, conservative nationalism. Number 3, expansionist nationalism. And number 4, anticolonial nationalism. Liberal nationalism assigns to the nation among status similar to that of the individual. Meaning that nations have rights
in particular the right to self-determination. As liberal nationalism holds that all nations are equal, it proclaims that nation-state ideal is universally applicable. Nation amoral status. Yan yung tinatawag na liberal nationalism. Conservative nationalism is concerned less with the principled nationalism of self-determination, more with the promise of social cohesion and public order embodied in the sentiment of national patriotism. From this perspective, patriotic loyalty and the consciousness of nationhood is largely rooted in the idea of a shared past, turning nationalism into defense of traditional values and institutions. So, nung nakaraan, diniscuss natin yung conservatism. So, dito sa conservative nationalism, pinapakita nila yung kanilang nasyonalismo o pagmamahal sa kanilang bayan sa pamamagitan ng shared past. So, yung traditional values, institutions that have endorsed by history. Halimbawa, yung mga Japanese, yeah. They have conservative nationalism. Hindi naman sila nasakop ng alinmang bansa, maliban na lang nung panahon nung pagkatapos ng World War II, pansamantalang silang kinontrol ng Amerika. Pero iba yung sa Pilipinas, iba yung nationalism na namutawi sa atin o nabuo sa atin rather. Kasi nga nabuo ito dahil sa sobrang pagpapahirap ng mga sumakop sa atin. Sa kanila wala namang sumakop. So yung kanilang nabuo yung cohesion ng bansa nila according to their traditions, values, religions if there's any. So dahil ito naman pinapractice mo, Shintoism. O kaya dahil parehas naman na tayo ng kinikilalang emperador. Diba? Parehas tayo na kinikilalang emperador, dapat ito na. Ito na yung gagawin natin. Isang buong bansa tayo dahil iisa lang naman ang kinikilala nating emperador. Iisa lang naman ang kinikilala nating tradisyon at kultura. So yun yung conservative nationalism. Nakabase sa kanilang nakaraan at sa kanilang institusyon. Expansionist nationalism is an aggressive militaristic form of nationalism. Actually, ito yung mga halimbawa, ibang tawag dito parang jingoism. So, isang halimbawa rito yung kila Hitler. Although i-discuss natin to sa fascism, yung kila Hitler. Pero yung expansionist nationalism, bakit ba sila nanakop dati? Bakit man gustong sakupin ni Hitler? At bakit sinakop ni Hitler yung ibang bahagi ng Europa? Bakit niya gustong sakupin yung Britain dati? Bakit gusto niyang sakupin ng Russia? Isa lang ang sagot. Gusto niyang magkaroon ang mga German people ng Lebensraum. Lebensraum, Lebensraum. Ibig sabihin nun, living space. Yan yung Ukraine, balak nila dyan gawing talagang taniman para sa mga German people. At ang gagawin nilang mga magsasaka, syempre yung mga Russian na naninirahan doon. Pero yung mga may-ari ng lupa, mga Germans. Maganda nga na hindi nangyari yan kasi natalo sila sa giyera. Pero nung panahon na nasakop nila ang Russia, ilang bahagi yung isang-isa ng Britain, Belgium, France, lahat, karamihan ng mga bansa sa Europa, nagkaroon talaga ng samantala, physical, labor, sexual, na pang-aabuso, lahat yan naranasan ng karamihan sa mga bansang Europeo dahil sa pananakop o dahil sa ultra-nationalismo ng mga German that time. Kasi nga naniniwala sila na talagang sila lang ang chosen race, yung Aryan race.
Mas pinatay naman nila yung mga Hudyo kasi nga, sinasabi ni Hitler na ang mga Aryan race ay natitreten ng mga Semitic race. Kabilang doon yung mga Hudyo. Well, anticolonial nationalism, ito yung nangyari sa atin. Ayan. Kaso nga lang, noong 1970s, parang nagkaroon ng tinatawag na post-colonial character. Ibig sabihin ng post-colonial, pagkatapos masakop, di ba? Nagkaroon na siya ng ibang karakter which has been expressed mostly clearly through religious fundamentalism. Yung ginagamit yung religion as a way of nationalism. Like in Iraq. Yan. So, hindi pala Iraq, sorry. Iran. Yung mga Shia nila dyan, ginagamit nila yung Islam para kontrolin ang kanilang bansa. So what are the normative characters of nationalism? Progressive and reactionary, democratic and authoritarian, rational and irrational, and left-wing and right-wing. O ibig sabihin, nagbabago. Pwedeng progressive siya, ibig sabihin, it allows and it encourages changes. Pag reactionary, ayaw. Hindi, wag natin baguhin yan. Ganyan ang reactionary. Pwede rin ang nationalism naging democratic, no? From the root word, from the Greek words, demos means people, kraton means power. No? O kaya demokratia sa Grego. People power to authoritarian. Pwede rin palang maging ganon, di ba? Mula sa kapangyarihan ng tao, tapos naging kapangyarihan ng isang tao na lang. Naging rational at irrational at left-wing at saka right-wing. Naging makakaliwa, no? Masyadong sosyalismo at makakanan, so ultra-conservative. So, yan yung mga normative character. So, depende nga lang talaga siguro kung paano gagamitin ng isang bansa. Kung ang pag-iisip mo ay katulad ni Hitler, maaaring gamitin mo yung tinatawag na authoritarian. Kung katulad mo naman si Trump, maaaring gamitin mo yung right-wing nationalism. Kasi laging sinasabi ni Trump na make America great again. That is right-wing politics, actually. So, ito yung mga characteristics ng nationalism, no? O character of nationalism. Nationalists argue that the higher loyalty and deeper political significance attaches to the nation than to any other social group sa bansa. Sa bansa nakatuon. Supporters of nationalism, moreover, view nationalism as a means of enlarging freedom and defending democracy. So may kinalaman talaga ito sa kalayaan at sa demokrasya, since it grounded in the idea of self-government. Such as defense of nationalism is most easily developed in relation to liberal nationalism and anti-colonial nationalism. Opponents of nationalism argue that it is implicitly and sometimes explicitly oppressive. No, kasi sinasabi nga raw, so ibig sabihin, pwedeng patago o pwedeng hayagang nag-o-oppress ng mga tao. So minsan hindi daw nagbibigay ito ng intolerance. At nagkakaroon din ng suspicion and conflict. Nationalism is oppressive both in the sense that it submerges individual identity and conscience within the national whole. So, ibig sabihin, yung ating sariling mga pananaw, no, na parang pananaw at konsensya, ay pag sinabi mong submerge, ano ba ibig sabihin? Check nga natin sa, parang inilubog ba to? So, inilulubog yung individual identity and conscience
doon sa identity and conscience ng national level. At dahil dito, ginagamit ito ng mga ilang political leaders at ng mga elitista para kontrolin ang masses. Tignan niyo yung bansa natin ngayon. Ano na ba ang nangyayari? Mayroon bang patunay na maaaring kinokontrol ng ilang political leaders at saka ng mga elitista ang pag-iisip o ang pagiging nasyonalismo ng mga tao, ng mga Pilipino? Kayo na sumagot niyan sa ating bilas. The argument that nationalism is inherently divisive stems from the fact that it highlights differences among humankind and legitimizes an identification with preference for one own people. So it breeds tribalism. Ganyan ang nangyari sa Germany. Aryan race kami. Kami ang superior. Yan. Ikaw, Hudyo, papatayin ka namin dahil hindi ka kabilang. No? Dapat isama ka sa final solution. This may be implicit in conservative nationalism and explicit in expansionist nationalism, but all forms of nationalism may harbor a darker phase that essentially chauvinistic and potentially aggressive. Medyo nakakatakot din pala, no? Hindi porket magandang pakinggan, walang darker side. So, doon na po nagtatapos yung ating lesson tungkol sa nationalism. Maraming salamat. Pakinggan niyo po ito at God bless.